good morning mga kabakas. Dito kami ngayon sa Kande. Susubo kaming mag-maniksay. Bali ergan ang gagamitin ko. Bali yung site namin andito, ayan po site namin. Bali antabayanan nyo na lang po kung sakaling may huli. Good morning po. So bali aakyat ako dun sa may tree house. Doon ako pupwesto. Dito na ako sa taas ng tree house. Bali antay-antay na lang ako ng mga lutang kung sakali. Abang-abang na lang. Bali ayun po, napakaluwag ng pagbabarilan sana. Ito po. Yun yung isang kasama ko, si Anthony. Nasa kabilang siya. Sa kabilang puno. Aabang din siya. Abang-abang. Tinamaan. Nahuli. Bali dalawa. Maliit nga lang yung isa. Wala pa yung malalaki talaga. Lumduglum tawila. Pangistidi no yung niya nakwaya. Nakwaya. Kalong. Ay, maliit. Ayaw lumabas ng malalaki.